Okay mga kapobre. Uh, good morning. Ito po ang yung YouTube channel Pobreng Buhay. Ah uh, dito tayo sa bahay. Ah uh, set up natin. Andiyan yung computer sa mesa. Ayan bali 1 2 3 4 na computers. Ayan. Bali ang content natin ngayong umaga. Paano natin pabilisin yung computer. Okay. Hmm po tayo dito okay ah, yan ang uh, ano natin paano natin pabilisin di ba yan on muna natin tong sa desktop okay yan Hmm, satu. Ya, kepubre o natin ayan yan yung tinanggalan natin ng password kagabi ayan kita nyo nagbubuting siya o ayan bukas na agad nakita nyo may kabilisan di ba um, yun okay um, bali ang content natin ngayon matuturo ko sa inyo paano pabilisin yung computer how to make sa uh, speed up your computer. si yung iba, di ba sinasabi, bakit nung binili ko yan, mabilis pa. Nung magtagal, wala na. Mabagal na. Dami na sigurong virus, marami nang sira. Actually, bago na, at bago ko ituro sa inyo, yung tawag nito, yung Uh, paano gawin ang pagpabilis sa computer? Uh, number one, kailangan isa lang ang antivirus mo. Okay? E isa lang. Gaya ng ginagamit ko, Avera. Yan. Isa lang, pre-con so pre, lang yan, uh, antivirus. Ayan. Hindi kailangan, mga kapubre, pakinggan nyo ako ng maigi. Uh, isa lang, kasi yung iba, gumagamit sila ng maraming antivirus. Akala nila mas protected. Mga Karspersky, mga Norton. Wala man problema yan kung license. Pero para sa akin, kung single users ka lang, huwag kang gumamit ng mga sobrang laki ng mga antivirus. Kasi kung stand alone ka lang naman, hindi ginagamit sa office. Eh, mostly ng mga ano Kaspersky, ginagamit niya yung mga mostly naka-network. Chinichik pa niya yung server. Chinichik niya yung sino ini-scan niya lahat yung galing sa server bago doon sa mga users. Kaya matagal at pag nagtang pag naano siya, nagtatang nagiiwan siya ng stresses doon sa computer mo parang sabi mo mula parang may virus pag hindi na siya license na expire na huwag kang gumamit noon para sa akin yung sa akin naman hindi ko ina yung ina yung wag mong gamitin yung mga magagandang klase ng mga antivirus magaganda yon mga Norton ganyan basta license pero ang depende sa computer mo kung ang computer mo lang uh, to do dual core tapos gagamitan mo pa niyang atas kunti lang ang memory mo 2 GB lang oh mahirapan ka isa lang ang Windows 10 mga kapobre sabihin ko sa inyo yan yung Windows 10 na yan may built in na yan may kasama ng antivirus yan yung tinatawag nating Windows Defender ha huh? which is Windows 10 has built in in real time antivirus ha huh? ayan yung name niya Windows Defender and it's actually pretty good and automatically run in the background pero pag once na nag-install ka ng panibagong antivirus automatic ang di disable siya okay okay naman yon kasi sa akin nga abira gamit ko eh protected naman yung computer ko libre pa napaka easy lang i-install at least mayroong antivirus number 2 kung ang computer mo kung alin lang doon yung sa tingin mo mga kapobre ha? sa tingin mo kung ang yung mga tawagan nito uh, ang ginagamit mo lang ay yung ah, malabo na yung mata ko Dali lang, sisid tayo. O. Ayan. Ang ginagamit mo lang yung mga application na yung necessary mong application. Huwag kang, kang mag-install ng alimbawa, bigyan kita sample. Maglalagay ka ng AutoCAD which is, hindi mo naman ginagamit ang AutoCAD. Makakita ka ng higher version. Puto, malupito. 2018, 2000 ano, install ko to. Huwag ganun. Kasi yung software na hindi mo necessary na ginagamit, lalo na pag malaki, babagal yung system mo. Okay? Lalo na sa, ano, tawag nito, yung ah, uh, sa Microsoft Office. Iba, makasikita, 2016, 2018, Microsoft. Opis 2018, the best too. Oo, nandun na tayo, nandun yung mga pictures. Pero ang, ang ini, inuuna natin, sa totoo lang, yung friendly, yung kaya doon i-apply mo sa yung computer na hindi mahirapan. Lalo na kung computer mo hindi i7, i5. Kunti lang ang memory, mahirapan ganyan, babagal yan mga kapobre. Which is, isa lang din ang pupuntahan mo, Microsoft. Ako lang recommended ko Microsoft Office 2010. Hindi magbibigay ng bagal sa computer mo. Ganon din ang gamit niya. Buti kung marami kang office work na mga matitinding, marami kang dapat ginagamit, ginagamit mo ng office. Gusto mo mga high-end, may mga pictures na marami. So, kailangan may computer kang mataas specification para may apply mo yan at least 8 GB ang memory mo tapos naka 64 bit ka kasi ang minimum requirements ng 64 bit is 4 GB pagbaba mo yan, nag 2 GB ka 3 GB dapat sa computer mo pag ininstall mo ng Windows that is only allowed 32 bit kasi babagal yung computer mo yan ang mga sikrito hindi yung basta ah, tirahin na natin to. Tapos yung bukod dyan, isa lang ang antivirus mo, yung makita mo doon sa ano mo, yung mga autocad na matataas, yung hindi mo ginagamit, unnecessary program. Alisin mo yan. Hindi nakakatulong yan. Magkaproblema ka. Okay? Babagal ng babagal ang lalo ang computer mo. Sino pinahirapan mo computer mo? Tapos, kung ba't nagkaganon na? Isa pa, pag nalinis mo na yan, <coughs> isa na lang ang antivirus mo. Pagkatapos, tinanggal mo yung application, pumunta ka sa control panel. Ayan. Dito, pupunta ka sa control panel. Ayan. Tapos, pupunta ka sa add remove program. Ito, programs. Click mo yan. Program. Program and pictures. Ayan. Ayan yung mga naka-install mong program. Okay? Yung mga application mo na hindi mo necessary, hindi maganda, i-remove mo. Baka ganyan. Ayan. Uninstall mo. I-right-click mo lang yung mouse mo. Uninstall. Ayon, yung mga, halimbawa, AutoCAD na matataas. 2016, 2018, 2014, 2015. Mayroon naman 2003. Mabilis din, maganda rin gamitin yung iba lang naman ng ibang, nadagdagan lang ng ibang pictures. Pero kung halimbawa, ang computer mo talaga, ginagamit mo sa, close ko muna itong control panel ha. Ayan, halimbawa may mga w na, ayan Microsoft Office ko, 2016, gamit ko. Bakit? I I7 to eh. Tapos, mayroon din akong office sa uh, 2010 okay kasi mayroon diyang ibang uh, wala sa 2016 na masarap gamitin kaya ako gustong gusto ko yun advice ko 2000 na uh, tawag ito 2010 uh, 10 na Microsoft okay kung mataas ang autocad mo hindi mo ginagamit ang autocad wag yung makakita ka sa kapitbahay mo sasabihin mo ah gusto ko yung ano Bilagyan mo ako niyan, install ako niyan. Wag hindi mo kailangan babagal ang computer mo. Then one thing, yung iba na mahilig mag-download ng IDM, internet downloader kasi lagi naga upload sa internet, sa YouTube, ku ano-anong mga ina-upload mo, wag mong gamitin 'yan. May dalang virus 'yan, nag ng stresses 'yan. Ngayon maliban lang kung ang computer mo talaga pang download mo, pang upload, pang upload mo sa kuan, download ayan sa internet, gamitin mo siya. Sundan mo lang yung high version niya. Kasi yung mga ibang old version din na gumagana yun, may babaguhin ka doon sa settings para magran yung tama ang ano mo, ang IDM mo. Pero if not necessary, huwag kang gumamit niyan. May libre naman na pang-upload ah na hindi ka kailangan magka problema uh, simple lang pero ito ginagamit ko oh. ito mga kapobre uh, simple lang itong pang upload ko oh. pero ayan WinX YouTube downloader libre yan mga kapobre mga pelikula, kanta pwede mo i-upload yan wala kang problema hindi siya nagbibigay ng problema sa computer mo. Yan. Yan mga iba. Marami kasing dapat ipaliwanag dyan. Tsaka lagi mong titingnan yung ano mo, recycle bin mo. Yan yung recycle bin. Kung yung mga program na hindi na necessary, kini-clean up mo. Okay. Ngayon, dito tayo sa ano, papa ko ng konti kasi ha ba? maraming paraan para bumili ang computer so sinabi ko muna sa inyo na ang computer kailangan isa lang ang antivirus kasi useless ko maglinis tayo ngayon ng files mo sa cash memory mo sa ituturo ko sa inyo pero kargado ng application yung computer mo na hindi mo kailangan gamitin wala din kwenta yung ating paglilinis nagyan kita ng sample to program to ito yung mga na-install natin na program sa computer mo. Ngayon, pag na-install mo yan, yung mga hindi kailangan, basta wag mong burahin yung Windows System 32 mo. Yun lang yung mga uninstall ng mga program mo na hindi mo kailangan gamitin. Ayan. tapos update mo yung drivers mo muna. Okay. Ngayon, pagka na-clean up na natin kasi yung computer, uh, ituturo ko sa inyo yung napakasimpleng paraan na una yung matutunan para malinis yung computer mo mas makita nyo mas bibilis-bilis kaysa dati kasi kung gaano katagal na yung computer mo kaya siya ano yung mabagal si mayroon tayong tinatawag na cash memory at mayroon tayong isang folder na lagi mong binubuksan yon every time yung yung application na yan isi-save niya yun doon niya dadalhin yun, doon sa temporary files. Hanggang sa isang araw, kung marami kang application, depende sa ginagamit mo, lumalaki ng lumalaki yun. Araw lang ha, o lalo na kung abutin ng linggo. Eh, how much more kung uh, sa loob ng isang taon, o never mong nalinis yung computer mo, napakarami yung files nun na kailangan mo alisin. Kasi babalikan yun sa computer mo, babasahin, yung babasahin niya yun. Okay. Isa pa, yung nasa startup yung iba, lahat, lahat, pagbuka sa computer nagra run na ka agad ang office, nag-run na ka agad ang ano yung hindi necessary, kailangan mo iparan sa booting nya sa time ng pag ng computer mo huwag mong ipa, huwag mong i-enable disable mo isa din yan, para quick na automatic, bukas na yung windows mo okay, tuturo ko rin yan. so okay so ngayon, ito na, dito na tayo ah, close ko to ngayon, paglinis sa computer. Yan. Para malaman maintindihan niyo, napaka-simple lang muna 'to, ha. Pero ang um, garantisado 'to, nakatanggal ka na lahat, ha? antivirus, isa lang antivirus mo. 'Yung mga malalaking software, kaya 'yan ng mga Office 2016. Uh, kung hindi mo kaya nang uh, gamitin, huwag mong install Windows 10, uh, ano lang, Office 2010 lang. Uh, di, tapos isa lang ang virus mo so na clean up mo yung mga hindi ginagamit lalo na yung IDM kung hindi ka naman may mag upload dito sa kartana i-type mo yung run yan run yan lalabas yung run di ba isang mo lang to gawin hindi na siya maalis dyan ayan click mo yung run Ayan, ang run nandiyan ah. Na. I-type mo yung temp. Temp muna unay natin. T -E -M -P. Yan, T-E-M-P Ayan, temp. Ayan mga kapubre. Kaya, pag-type mo sa temp, click mo yung OK. Ayan. Tapos, you don't have a don't currently have permission na continue. Continue ko lang. Yan, yan mga temporary files yan ha. Yan, kung i-scroll down natin yan, marami na, di ba? Dipindi yan kung ilang buwan, ilang taon kang hindi naglinis. Ganyan, kadami yan. Ngayon, balik-balik ka ng computer mo yan. Babasahin niya. Kaya lalong bumagal ang computer mo. Ngayon, gagawin mo, click mo yung isa. Tapos, uh, control A. Balik ko. Kung dito sa keyboard, control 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 A bali all o oh, na block na siya lahat kino control A mo control all right click mo ang mouse dito I right click mo kahit saan dyan sa naka blue tapos delete yan pag delete mo yan sabi niya uh, do this to all uh, current items continue sabi uh, niya, you, you need a privilege for administrator. Permission. Continue mo lang. Ayan. Ayan. Tapos, uh, ang iba, wala pa na-delete, di ba? Sumukan mo itong i-click yung do this for all current items. Try again. Okay. Try mo uli. Check mo, tapos try again. Ganun pa rin. Hayaan mo yan. Kasi may mga software nga. Nagbukas na tayo ngayon na ano siya, kasali siya. Hindi siya natatanggal mo kaagad. So, hayaan mo lang yung natira. Pero ang yung the rest, dito mo, ang dami nun. Natanggal niya yun. Ngayon, pag sumilip ka, i-close natin yun. Sinilip mo sa recycle bin yun, nandito yun, no? Nakita mo yan? Oh. Hindi mo kailangan na piles yan, puro basura yan. Ano pa lang yan, ha? Sa temp, pa lang yan, O, oh, ayan. Okay. Mamaya na tayo magbura oh close mo muna ang recycle bin. Balik ulit ka sa run. Tatlo lang kinuman natin, ha. Una, run. Tapos, yan, o. Oh. Run. R U N. Yan. Tapos, click mo yung run. Yan. Dandaan lang yung turo ko, ha. O, yan. Tapos, ito naman, So, tapos na tayo sa temp, hindi na yan mawawala sa computer mo. Ngayon, ang gagawin mo naman is i-type mo yung percent dito sa keyboard hanapin natin yung percent shift percent yan nandiyan na tapos temp temp ah abbreviation ng temporary file tapos percent uli ah hmm. oh. ayan nakita mo percent temp percent okay din enter okay click mo yung okay Nakita mo yan? Ilang folder yan, ilang directory files yan na napakaraming bukas na tuwing ginagamit mo ang computer, dinadala niya yan dyan. Sinisave niya kasi lagi mong ino-open. oh kung gaano katagal hindi ka naglilinis nito, ang dami nito. Kaya well, isa sa bagay yan na babagal ang computer mo. Lilinisin natin. Click mo yung isang folder. Yan, tapos control control A means control A means all. Yan, nag-blue na lahat. Right click mo ulit. Then delete. Oh. Sabi niya, uh, do this to all current items continue. Yes. Hmm. Okay. Subukan mo pa uli kung bago ma-delete pa natin yan, try again. Oh, click mo pa uli yan. Try again. Pag ayaw pa din, skip mo. Okay. So, sa, sa dami noon, isa lang ang ano kasi ginagamit natin yan. Kaya ibig sabihin, hindi niya pwedeng i-delete -delete yun, iiwan niya yun. So, huwag mong persahin. So, i-close muli, Tim, tingnan natin sa recycle bin. O. Oh. Tingnan natin. O. Oh. Tingnan mo. Kung ilan ang nadagdag pa, karami mga kapubre, oh. tamo, may mga folder, directory files, sandami. Ha? Huh? Oh. Yan ang sinasabi ko. Oh, siya na oh, dumami, di ba? Close muna natin yan. Ayan, mamaya ka na magbura. Balik ka uli dito type mo ulit ang run run r u n yan r u n o, tapos sa itaas lalabas yung run yan list of application hmm. Sana? na da run run mm -hmm. tapos i-type mo yung i-type natin sandali ah nagluko tong computer na isa na to dito tayo so after natin matype yung temp temperature tapos na yon yung percent type natin uli ang run ayan mga kapobre run enter mo Oh. Ano nangyari? Di, hindi pala run yung na-type ko eh. Cancel. Dito pala sa baba. Run. Oh. O, oh, run. Itong temp present temperature, tapos na yan. Ang last natin i-type is prefix. P, R, E, F, E, T, C, H. Once na-type mo tong tatlo, temp, present temp, percent, tsaka prepits. Huwag ka mag-alala na hindi na inaalis dyan. I-arrow down mo na lang yung computer mo. Yung mouse mo ito, oh. Nandyan na, oh. I Piliin mo na lang temp, percent, temp, tapos prepits. Okay? So, hindi ka problema once sa, okay, ito, first time lang kung hindi ka pa nakapag-clean ng ganito sa computer mo. Ngayon mo palang i-type So, na-type ng pre-pitch. Okay mo. Tapos, you don't have a privilege to uh, your uh, administrator. Continue. Ayan mga kapubre, maximize ko. Ah. Nakita mo yung files na yan. Napakarami yan. O, oh. hindi ginagamit yan. Puro temporary files yan. Minsan, puntahan pa niya yan. Dini-reading niya yan. Kaya, kailangan i-clean up mo click mo uli ang isang ang tab tapos control A gan oh para mag-blue tapos right click mo yan tapos delete oh tapos try mo uli this click mo itong do this to all uh, current items try natin uli kung ma-delete lahat pinindian na uh, mga tatlong siya ka pa ma-delete eh. Ayan. Try again. Wala na. Skip mo. No. Oh. So ibig sabihin, yung mga natirang 'yan, tulad niyan, ay natirang apat na files. Ah, uh, lima, ganyan. Ginagamit 'yan kasi to, na, buhay ang computer mo eh. Syaan mo lang 'yan siya close mo to. Ngayon pupunta ka na ngayon sa recycle bin. Ayan. Click mo yung recycle bin. O. Oh. Dali ha. Hindi tayo. Ayan. Mm. Ito tayo. Recycle bin. Asan na recycle bin? Ayan. Pag click mo na yan, ayan yung mga file na mga na ano natin, din ano natin, no? ayan o. No? Ang dami oh. Kita mo yan. Ang dami. Hindi mo hindi yan ano, temporary files yan. Hindi mo kailangan yan. So i-click mo yung isa, control A mo. Oh, control A then delete. I right click mo ang mouse then delete. Oh. Are you sure? Yes. Oh, di-delete lahat na yan ng ano, wala nang laman na sa Kelvin mo. Ngayon, isa to ng computer mo, tinanggalan mo ng nagpababagal sa kanya. Okay? Malinis na ngayon ang computer mo. Ganon yun. Yung mga diprag-diprag, huwag diprag, ka maniwala doon. Ang diprag, ina-arrange niya lang yung mga subdirectory mo doon sa uh, files mo. Pinagsama-sama niya lahat ang directory files. Uh, tapos ang mga files mo, mga, mga natira. Pero ang nagpapalinis dito ka, Mayroon pa akong ituturo sa inyo ito tung sa ano natin. Dandan lang kasi lalo kayong malilito pag binigla ako. 'Di ba? Kasi uh, yung ibang users uh, susundan mo 'yun, hindi man lahat ng users na mabilis ang catch up. At least yung kahit na beginners na users, pwede mo sundan yung si ginagawa ko. Na pwede mo i-rewind yung pinanood mo yung video. Malaking tulong yung ating vlogs, yung content natin. Okay? Kaysa wala kang ka wala kang idea paano mo pabilisin. Sige, galag bayad. Ganituin lang pala niya, no. Tapos nagbabayad ka sa sa tao yan run type mo lang yung RUE in run tapos hanapin mo yung eh, nakasulat na ang tempo temp presented temp temp tapos ang last dyan pre pitch doon yung sa lap laptop ko yung naip pre pitch oh. pre pitch tapos, boss okay. Ah uh, tosh. Okay. Uh, um. mali spelling ko. P R E F E T C H. Yan. Um. Tapos okay. Um, ayan. Continue. Yan. Ayan yung mga temporary files mo. Itong pre-pitch. Dito yung nandito yung mga inalagay niya lahat yung mga lagi mong binubuksan. Kung gaano katagal ka hindi naglilinis, ganun din kadami ang piles na nasa loob. So, take mo lang yung isa ganyan. Click. Tapos, control A. Ayan. Para mag-highlight siya. Then, right click. Tapos, delete. Hmm. Huwag ka matakot mag-delete ng temporary files Kaya eh, tinawag siya ng temporary Kasi hindi sya kailangan O oh. Try again, click mo yan, do this For current items Wala pa rin, skip mo na Bali, ibig sabihin itong isa Ginagamit na Okay, ngayon punta ka sa recycle bin Mayan, magigita mo Ah uh, Andyan yung napakadaming file o oh. mo yan O oh click mo uli yung isa control A mo ulit yan nag blow na lahat right click mo sa loob ng blow tapos delete oh are you sure yes hmm. do this to all current items continue buburay niya lahat yan oh kita mo ang linis kung hindi mo binura yun sa tagal ng ano makikita mo yung bilis nito pag ni restart mo yung computer mo after mo clean up, i-restart natin. Ayan. Right click, power, then restart. Ayan mga kapobre. Okay. Ah, uh, sa hindi pa nakapag-subscribe, click the subscribe button down and click the notification bell para updated ka sa lahat ng video. Ah, uh, marami pong paraan na kailangan ng computer. Meron pa kung ang pagkatapos kasi, ang pag-format kasi, Dipindi yan. Kailangan malawak yung professional ka mag-format. Hindi yung natuto ka lang ng kunti. Kala mo, yun na yun. Hindi. Kasi may ang pag-format. After yun ang ma-format mong unit, nasa tamang kung nakuha ni mga specification ng computer mo, ilan lang memory, ilan ang uh, ng hard disk. Pag-format mo, so doon mo na i-apply kung si uh, kung ano ba, System 32 o ah uh, uh, si kuan ang gagamitin mo 64 bit ba o 32 bit ngayon after mo ma format ang computer install mo lahat ang driver ng computer mo si hindi magraran yan kung may mga drivers na yung kailangan kumpletoin mo yan so after mo makumpleto yan i-windows update mo tandaan mo to ha ang ako, ako matagal-tagal na rin ako sa buhay ng computer, more than 30 years. Ang computer para sa akin na pagkatapos mo ma-install pati lahat ng program, application mo, i-update mo. Kailangan may internet ka na, i-update mo. <coughs> pagkatapos ng Windows update, i-disable mo yung Windows update kasi may mga may ibang mga ibang update na hindi kailangan sa computer mo magka problema ang computer mo once na nag properly run ang computer mo hindi mo lagi ilalagay automatic update kasi pag run uli sa computer mo papasok yung update hindi ka makatrabaho noon hintayin mo yun matapos siya kasi sabi niya ah, Windows updating, updating, update. Oh, mapuwesyo ka. Tsaka isa pa, hindi naman kailangan. Ba ba nga, babagal pa yan eh. Sa so, based on my experience, ha, sinishare ko, nag-share-share na rin naman ako ng knowledge. Kaya sinasabi ko na sa inyo ang totoo. Okay. So, hope na nakuha nyo yung tatlong kuman dito sa computer. Paglinis, run. Tapos, pag na-type mo na yung run, i-type mo yung temp. Mm. Kahit alin dyan ang mauna pero ako inuuna ko yung temp. Yung temp. Tapos di paggawan sila na type mo na yung temp at saka percent temp, percent at saka pre-pitch. Mamili ka na lang dito. I-arrow down mo to. Hindi na yan mawawala dyan. Okay. Marami pa pero dinadandaan ko kayo kasi <coughs> uh, pwede tayo punta sa its local uh, uh, kuha yung sa control niya pero ako yung pinaka easy easy, easy way para madali nyo malimpi mag-cleaning ng computer nyo yan yung mga sin ginawa natin basta sundin mo sinabi ko hindi kailangan marami ang antivirus isa yan nagpabagal sa computer mo at kung yung mga program na hindi mo kailangan wag mo nang gamitin i-remove mo yan tapos ito pa pala oh itong uh, control uh, control shift skip yan, tatlong pindutin may control shift plus skip hmm. lalabas yan oh nakita mo yan taskbar menu punta ka sa start up, yan oh yan, mga start up ko yan, pag tumatakbo yan, pag bukas ko sa computer, natakbo ka agad yan. Pero kung hindi mo kailangan gamitin, i-disable mo dito sa status niya. Halimbawa, itong Microsoft uh, OneDrive, enable mo yan. Pag i-click natin yan, ayan, na right click mo, ayan, pwede mo i-disable yan o. O, na-disable na, na o. Okay? So, ganun, yung para mabilis may mga kuan na hindi mo kailangan kagad mag mag open siya huwag mong i open okay sample lang yun ngayon hinayaan ko muna ng enable yan kasi hindi ko naman mabilis naman yung computer pero iba yung iba yun may mga iba pa tayong pictures na pwede natin i-alis dyan Ah, uh, yung tinuro ko sa inyo yun yung pinakamadaling intindihin para masubaybayan ninyo okay Uh, hanggang sa ito po ang inyong YouTube channel, uh, Pobrim Buhay. Uh, sana naintindihan nyo yung sinabi ko. Yan. Uh, uh, hanggang sa muli, yan ang content natin, mga kapubre, na paano pabilisin yung ating computer na akala mo dahil tumatagal na bakit bumabagal natagtad na ba ng virus yan oo, ang virus ganun din pag uh, sobrang ang dami ng virus malalaman mo pag may virus ang computer mo kasi yung ibang ano, yung, nawawala yung files mo nagiging, uh, nandyan lang yan pero hinahide yan um, tulad ng mga USB naglagay ka ng file takaka, kinupya mo ngayon paglagay mo, wala na Oh, look. Wala nang laman ng USB con ko. Sinave ko yun. Nandyan yung files. Pwede kita turuan dyan. Eh. Pwede mong ibalik. Tanggal ka agad ang virus. Maraming paraan. Dandaanin ko lang kayo para hindi kayo kagad mahihilo. Kasi computer na ito eh. Hindi mo nang pwede kagad ilagay mo to sa isipan mo na kabilis. Depende sa catch up mo. Kung talagang ano ka na yung eksperto ka dito yung mga eksperto hindi na natin kailangan yung turuan kasi uh, hindi na nila kailangan yung vlogs natin pero maraming mga sikrito na hindi rin nila alam kaya dandan kong sinishare sa aking mga kapanalig yung naniniwala sa nagsubscribe ng aking channel sa Pobring Buhay okay Okay po, itong alakalating oras na. Uh, mahirap na i-upload to. Okay, hanggang sa muli po. Ito po ang yung YouTube channel po, Bring Boy. Sa so, hindi pa nakapag-subscribe, click the subscribe button down sa baba ng video. Click mo yan, yung kulay pulang na subscribe. Then, click mo yung bell, notification bell, select all para updated ka sa lahat ng mga bagong video namin. Okay, hanggang sa muli po. Over and out.